Hello! Ang video natin for today ay magluluto tayo ng chicken soup. At ito ang mga kailangan natin, ang ating manok, yung chicken breast niya, ang ating cabbage, carrots, satanghon, yung vermicelli, patis, onion leeks, bawang, ating sibuyas, at ang ating chicken cubes at paminta. At gagamit din tayo ng asin. Ang una po natin ginawa, yung chicken, nilagyan natin ng asin para mas malasa pagka inilaga natin. At yan po, nagpainit na rin ako ng ating tubig sa kawali. At ilalaga natin yung chicken. Kasi pagka lumambot yung ating chicken, hiwain natin siya ng maliliit o hihimayin. Bali, huwag nyo itatapon yung pinaglagaan ng chicken dahil gagamitin natin yan sa pagsasabaw. Antayin natin lumambot ang chicken. At habang inaantay natin kumulo ang chicken o medyo lumambot, kailangan din pala natin ng atsuete na hindi para sa ating chicken soup, pampakulay. Ito, ayan po. Ibinabad ko muna siya sa mainit na tubig para lumabas yung kulay niya. At lalagyan natin ng konting asin yung ating nilagang manok. At maglalagay tayo ng patis para maglasa yung sabaw niya o para pag hinalo natin yung chicken stock. Ito din ang gagamitin natin sa ating satanghon. Ibababad natin dito para mas malasa. Kaysa tubig ang ating ilalagay, mas maganda yung chicken stock, yung pinaglagaan ng ating chicken. Yan, lagyan na natin ng chicken stock para mas lumambot. After ilang minuto ng ating pagpakulo sa chicken, tatanggalin na natin at ihimayin natin ng maliliit. Patay muna natin yung gasol habang naghihimay tayo ng chicken. At huwag niyo po itatapon yung pinaglagaan na ito ng chicken kasi ito ang ating isasabaw. At nagpait ako ng another na palulutuan natin at mainit ako ang kawali at maglalagay tayo ng mantika para paggisahan ng bawang at sibuyas. At igasin na natin ang bawang.
sibuyas. Ilagay natin. At ilagay na natin yung chicken na himay natin ng maliliit. Antayin natin mag-light brown ang chicken bago natin ihalo ang mga gulay. Pag light brown na ang ating chicken, pwede na natin ihalo ang mga gulay. Isa natin. Unahin muna natin ang carrots bago sunod ang cabbage. Isunod na rin natin ang cabbage or repolyo. Takpan natin para mas mabilis maluto. At maglalagay tayo ng patis, mga 1 tablespoon. Ng paminta. At ilalagay natin ang chicken stock, yung pinaglagaan ng chicken kanina. Maglalagay tayo ng chicken cubes. At ihalo na natin yung atswete. Yung nilagay natin na may tubig para lumabas yung kulay niya. At ihalo natin yung kalahati ng onion spring. Antayin na lang natin na kumulo. At ilalagay natin ang sotanghon. At kapag kumukulo na, pwede na natin ihalo ang sotanghon. Ayan.
papakuloyin pa natin ng ilang minuto. At yan po, luto ng ating sotanghon o yung soup with sotanghon.